it's time for DJ Raqi's Secret Files. Pangit ako. Kaya binubully ako. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jane. Ako si Jane, 23 years old. Isa akong simpleng tao. Tahimik, mahiyain, nerd, hindi marunong makihalubilo sa mga tao. Pangit. Siguro, ito yung mga dahilan kaya lagi akong binubully. Noong nasa kindergarten ako, in-enroll ako ni Mama sa private school. Medyo may kaya naman kami. By the way, supplier ang parents ko ng isang handcrafted products sa isang kilalang company. Minsan, kapag wala akong pasok, sinasama nila ako sa pagde-deliver ng products sa company. Kailangan, maaga kaming umalis ng bahay para hindi kami matraffic at para hindi malate yung products sa delivery time. Minsan nga, pag hindi kami nakakakain ng agahan, nag-i-stop over kami sa fast food para mag-almusal. Pag-uwi naman, nagda-drive-thru pa rin para may makain yung mga kapatid ko. Ganun ako lumaki. So, first day of school nung kindergarten ako, hinatid ako ni Mama sa school. Yung mga classmate ko, umiiyak. Kasi ayaw nilang umalis yung mga mama nila. Ako naman, para bang nakisabay lang ako. Napaiyak na rin. Pero hindi nagtagal, nauto na rin ako at hindi na rin ako umiiyak. And then, habang lumilipas yung mga araw sa school, tandang-tanda ako pa. Doon na nagsimula yung mga pang-asar sa akin ng mga classmate ko. Ang itim ko daw, ang pangit ko daw. Minsan nga, kapag nakaupo kami sa sahig, kapag dadaan yung ibang mga classmate ko, tinatapakan nila yung kamay ko. Yung kuko ko nga nun, para bang patay na. Nangingitim. Aakalain mong naipit sa pintuan. Pero hindi. Tinapakan lang ng mga magagaling kong classmate. Pero yun, hindi ko sinusumbong sa mama at teacher ko. Minsan kasi nagsumbong ako, pero hindi naman sila gumawa ng aksyon. Ayaw ko ring magkagulo, kaya sinarili ko na lang. Hanggang sa nag-elementary ako.
ganun pa rin. Inaasar akong pangit, maitim, mabaho, at kung ano-ano pang pangungutya. Yung bag ko nga, minsan, tinago sa CR. Tapos naalala ko, sabi ng isang classmate ko, ay, pag sumama si Jane sa field trip, babaho sa loob ng bus. Tapos nagtawanan lahat ng mga classmate ko sa room. Hindi naman ako mabaho. Naliligo naman ako araw-araw. Basta, lahat ng sakit, sinarili ko. Kasi sanay na ako na tahimik lang ako. Basta hindi ko na lang sila pinansin. And then one day, tanong ng teacher ko sa classmates ko, bakit walang kumakaibigan kay Jane? Nakikita ko siya, kumakain siya, laging mag-isa pag recess. Nang mga panahong yun, ramdam ko naman na talagang binubully ako. Simula pa nung kinder ako. Kaya nung sinabi ng teacher ko yun, yung tinanong niya na kumakaibigan, salitang kaibigan, para bang hindi ko alam yun. At kailangan palang makisama sa mga classmate. Kaya madalas, mag-isa lang ako lagi. Para walang tumukso sa akin. Gusto ko lang ng tahimik yung buhay ko. Yung iba kong ang mga classmate ayaw tumabi sa akin. Kasi daw, baka mahawaan ko daw sila ng kaitiman ko. Nakakahawa pala yung kaitiman, no? Although hindi naman talaga ako sobrang itim. Morena lang ako. Kaya lang, ako pa rin yung dark skin sa kanila. Kasi halos lahat ng mga classmate ko, mapuputi. Hanggang sa dumating yung ika-7th birthday ko. Sila mama at papa, nagmamadali nung umalis. Kasi may schedule sila ng delivery ng products namin sa company nga. Nung time na yun, hindi man lang nila naalala na birthday ko. Kasi nga lagi silang busy dun sa business namin. Halos araw-araw yata silang umaalis. Aalis ng umaga, uuwi ng gabi. Pag uwi ko galing school, yung mga katulong lang namin sa bahay yung nakikita ko sa araw-araw. Alam mo yung pakiramdam na parang yung katulong namin, yung tumayong magulang namin. Sila yung laging nag-aasikaso sa amin. Kasi laging wala yung mga magulang ko. Sabi ko na lang sa mama ko, Ma, birthday ko ngayon. Ang sagot lang ng mama ko sa akin, ay oo nga pala. Ay, sige na, aalis na kami, nagmamadali na kami ni papa mo. Mag-uuwi na lang kami ng pagkain ha. Nung araw na yun, sobrang lungkot ko. Hindi nila naalala na birthday ko dahil sobrang busy nila. Pakiramdam ko na pagkakaitan ako ng pagmamahal. And then graduating na ako sa elementary. Biglang nagkaproblema sa business namin. Kaya napilitang ibenta yung kotse namin. Para daw may pang-tuition ako. Panggastos sa araw-araw. At makapagsimula ng isang maliit na negosyo sa bahay. Naalala ko yung mama ko noon, nasa loob ng kwarto. Iyak ng iyak.
Naririnig ko siya. Sabi niya, "Lord, bakit po ganito? Sobrang daming problema. Lubog na po kami sa utang. Hindi ko na kaya. Kung galit po kayo sa akin, patawarin niyo po ako." Ramdam ko yung sakit ng nanay ko noon. At simula noon, wala na rin kaming katulong. Kasi wala na kaming pampasahod sa kanila. At simula noon, tinuruan niya ako ni Mama sa mga gawaing bahay. Tinuruan niya akong maglaba, maghugas ng mga pinggan, magtupi ng mga damit, at magwalis sa buong bahay. Tapos, inilipat na kami sa public school para makatipid. Kasi nga hindi na kaya ng magulang ko na pag-aralin ako sa private school. Actually, lahat kaming magkakapatid. 4 kami. Noong unang pasukan, naninibago pa ako kasi private to public school. Sabi ko, ganito pala sa public school. Kulang yung upuan, yung iba nakatayo na lang. Sobrang siksikan sa room. Tapos, sa isang libro, 5 kaming estudyante na gagamit. Kasi 'di ba sa private school, tigi-isa bawat estudyante ng libro. Pero ayun nga, habang tumatagal naman, nasasanay na ako. At nakakatuwa namang isipin kasi nasasama ako lagi sa top noong first year high school ako. Akala ko hindi na ako bubulihin nun, pero habang tumatagal, kinukutsa na naman ako. Kinukutsa ako ng mga classmate ko. Sabi ko na lang sa sarili ko, "Ay, wala naman ng bago. Sanay na ako." Kaya ayun, okay lang sa akin, tahimik lang ako. Pero hindi ko makakalimutan yung may isa akong ka-classmate kasama ng mga barkada niya. Pinatid nila ako sa harap ng maraming tao. Nadapa ako. Nasubsob ang mukha ko sa semento. Muntik-muntikan na magdugo ang nguso ko. Sobrang sakit. Pero iniyak ko na lang yun. Pag-uwi ko sa bahay, doon ko lahat iniyak sa loob ng kwarto. Hindi ako nagkukwento sa mga magulang at mga kapatid ko. Basta sinasarili ko lang kasi ayaw ko ng gulo. Baka kasi sumugod pa sila sa school. Kaya hindi na ako nagsasalita. Sino ba naman kasing hindi mabubuli sa itsura ko lang to? Maitim ako. Nakasuot ng makapal na salamin. Tahimik. Hindi marunong mag-ayos ng sarili. Pangit. Hanggang sa makatapos na ako ng high school, puro pambubuli yung naranasan ko sa buhay. Kaya noong college ako, naisipan kong kumuha ng kursong Hotel and Restaurant Management. Kasi nakikita ko yung mga HRM students, ang gaganda nila. Ang gaganda ng mga suot nila. Sabi ko, ay, baka dito sa kursong ito, mabago ko ang sarili ko. Sa una at pangalawang taon ko sa college, hindi pa ako marunong mag-ayos. Ganun pa rin yung ugali ko. Tahimik. Tapos yung panlabas na itsura ko,
maitim pa rin ako. Nakasuot pa rin ng makapal na salamin. Kaya palagay ko, dahil doon, walang kumakaibigan sa akin. Nabubuli pa rin ako. Pero sabi ko nga, hindi na bago sa akin yun. Pero napapatanong din ako sa sarili ko. Bakit kaya ganito sila sa akin? Simula nung nag-aaral ako, bata pa ako, hanggang sa nag-college ako, lagi na lang akong binubuli. Ano bang problema sa sarili ko? Kinakausap ko yung sarili ko habang umiiyak mag-isa sa kwarto. Pero simula noon, nag-ayos na ako ng sarili ko. Gumagamit na ako ng pampaputing sabon. Naglo-lotion na ako. At kung ano-ano pang pampaputi. Nag-contact lens ako. Nagpa-rebond ako ng buhok. Nag-aral akong mag-makeup. At natuto akong makihalubilo sa classmates ko. Kaya nung graduation pictorial namin, sobrang hindi nila ako nakilala. May mga comment akong narinig na, "Jane, ikaw ba yan? Ang laki ng pinagbago mo, ang ganda mo ah." Meron pa yung, "Ang ganda naman this girl." Sagot ko, "Oo, ako pa rin to. Itsura ko lang yung nagbago. Pero yung kalooban ko, hindi magbabago." Hanggang sa makatapos na ako ng 4 na taon sa kolehiyo na may kursong HRM. Nagkaroon agad ako ng trabaho. As fresh graduate, nagtrabaho muna ako sa isang supermarket bilang cashier. Para lang magkaroon ng experience. 5 months contract lang yung pinagtrabahuhan ko. Natapos ko naman. Ang sumunod naman, nag-apply ako sa isang fast food restaurant para naman related sa course ko. Ilang buwan lang ako nagtagal doon. Kasi, again, marami na namang bully na katrabaho na tinatawanan ko na lang. Hindi naman kasi nawawala sa trabaho yung bully. Pero iba na yung kapag araw-araw. At sobrang sakit ng mga pangungutya. Hanggang sa may nakita akong mas magandang oportunidad. Barista sa isang kilalang coffee shop. Doon natanggap agad ako. At ito ang pinakamasayang naging trabaho ko. Mahigit 1 taon ako sa trabahong to. Pagkatapos nito, sumubok akong mag-apply bilang barista sa mga agency dito sa Manila. Yung pa-abroad, marami akong pinuntahan na agency. Marami akong pinuntahan na interviews. At dumating yung time na puro rejected ako. Yung pakiramdam na nawawalan na ako ng pag-asa. Pero sabi ko sa sarili ko, susuko na ba ako? Baka hindi pa ito yung tamang oras para sa akin. Yung pakiramdam na halos rejected ka. Nakakaluha. Yung para kang zombing naglalakad papauwi ng bahay. Rejected na naman ako sa interview na pinuntahan ko. Siguro yung pinuntahan ko noon, pang-8 na. And then one day, naka-receive ako ng isang magandang balita. Nakapasa ako sa isang interview. Sobrang saya ko. Sabi ko sa sarili ko, "Thank you, Lord. Matutupad ko na rin ang mga pangarap ko. Pangarap ng pamilya ko." Alam mo yung naluluha ako sa sobrang saya. Masaya na malungkot,
Masaya kasi matutupad ko na yung pangarap ko na makapag-abroad. Malungkot kasi malayo ako sa pamilya ko. Iniisip ko na lang yung pamilya ko, kailangan kong suportahan yun. Yung mga kapatid ko, kailangan kong tulungan kasi lahat sila nag-aaral pa. Ako pa lang kasi yung nakatapos sa amin. Yun na lang yung iniisip ko para tatagan ko yung loob ko sa kabila ng mga pangungutya sa akin. Ngayon, nandito na ako sa abroad. Barista sa isang kilalang coffee shop. Sa una mahirap, pero habang tumatagal naman, nasasanay na rin ako. Iba yung kultura nila dito kesa sa Pilipinas. Iba ang batas. Lahat iba. Pero lumalaban ako. Kailangan lang nating labanan talaga lahat ng hirap pa. Sakit. Pambubuli. Kailangan ng sakripisyo. At dedikasyon. Kung may gusto kang marating. Alang-alang sa pamilya. Sa mga nangangarap katulad ko, huwag kayong susuko. Sa lahat ng mga nabubuli katulad ko, tatandaan ninyo, inggit lang siguro sila. Bandang huli, ikaw pa rin ang panalo. Kaya kung kaya ng iba, kaya ko, kaya mo rin yan.